Padulong is Belgium. Gubot kayo kay nagkalisod-lisod ang pangita kasi dagat ang train. Dili clear lang yung sector. Importante nakasakay lagi ako. Pwede ba na sure? Bukaon niya. Sure na ako. Sumulay mo kaon. Iabot nami sa Canton. Ito siya first leg padulong sa Bruges, Belgium. So ulat kami o isa ka train padulong sa second leg namin. So total 3 ka leg ang biyahe ani. Actually upat ka leg. 3 man ka transfer sa train. So naulan, tuglaw. Problema lang kita ni kaya walay elevator, escalator. So musaka ka na og bit-bit sa mga pagkakas ko. So okay. At least dili kay busy mga tagang kasakay. Bigo kalingkot raw tarong. Late ang train for 2 hours. Abot kami sa station nga padulong sa Belgium. Delayed na po ang mga train. Last train sa Bruges. No, heading to Bruges. Pila ka oras? 6 no? 6 hours? 6 to 7? Okay lang. The wait is longer. Mga delay mo yung mga train. Pero at least last train na siya. Welcome to Bruges. Bruges. Tanog hapon. Say maingon yung usap. It's cleaner. Siyo? Yeah. Para sa France lang. Less
Okay. Usually sa France, makita ni mo sa train, kitagan kay mga bandal. Dani, mga balay limpyo. Alas wala gi kayo makita. Amo na siya. Ang kwan. Oh, sakanan. Amo. Airbnb sa Bruges. Nice kayo. Murag tinuod. So, nami access sa street access. Cozy kayo. Best.